we're on our way to... Kita ko tag $10 to $15. Ito, tag $5.99 lang. Kaya, bumili ako ng tatlo. Ayan, so, naput-away ko na yung mga damit. Hi! Welcome back sa channel namin! Today, we're on our way to Costco. Dadaan lang kami ng Costco saglit kasi may bibilin si GR na host para sa work niya. And then, where's my slipper one daw? And then, bibili din kami ng mga gamit ni Wendell for school. Yan, so see you na lang sa Costco. Good girl si Mia ngayon sa car seat niya. Ay, say hi. Say hi. Thank you. Yes. Init. Oh my gosh, ang init. Nandito na kami. Jackster, stop. Ayan na naman yung shoes ni Jackster, oh. Talaga to si Jackster. Hindi na naman partner yung sinuot niya. Jax! It's okay, it's okay. Say hi, Ann. Hey, yo. Meron na silang ano dito, oh. Isang pack na back to school bundle. I want to buy one too. You want to buy one too? Look, it's $8.99 and there's 40 pieces na. That one? Hindi ba to? Baka wala na. Wala na? Custard pie. Ang laki kasi. Gusto mo? Gusto mo? This one gonna stay in our ref like 5 months. Meron sila ngayon. Yung favorite namin na sausage. Ito ba yun? Yes, it is. Or is it this one? Yeah. Naku, ang hirap. Ever good. Pineapple sausage. $10.99. Your nose has food. Nandito na naman tayo. Ang lamig-lamig. Well, I have a jacket, but they can have to out. Ang talong. So, isang rice. $13.99. Alright, you good boy. No, that's your sister. Kuha na rin tayo ng Palmolive na ano nga, oh. Han. Ito. It's on sale. $5.59. Eggs. Go get 4, Han. 4 egg chicken sticks. Fish stick. $12.39. Hello, ano na naman yun? Kumaya naman. Are we getting drinks here? Like sodas? Yeah. Hanap kami ng Cocoa Puff cereal. Or basta chocolate flavored cereal. Wala naman? Mia! Mimi! Wala namang chocolate flavored cereal. That sounds... Ito.
get 2 of these. Oh. 2. 2 chocolate milk. Kasi mahilig din ako dyan. Ay, Salt, pepper. I need something here. Saan na yun? Oy, nandun. Everything nice. Ito. Ito. Ha? Better than Bouillon chicken. Kuha kami ng Vita Coco or Vita Coco ba yan? $14.99. Arizona is it's $9 for 12 pieces. This is not the. I want it. $12.79 yung kinuha ni Jar. Anong tawag dito? Variety pack. Oh, alam na ni Wendell yung gusto kong bread, oh. Hey, I think we're done. Let's go. Ang laki naman kasi. Ang rami-rami. Siyempre, hindi mawala ang Kinder Joy. Mushroom. I want mushroom. $0.25 na tubig. Okay, Wendell. Okay, you pick a letter. And then you pick a number. Any number, right? Yeah, there. Good job, Jack. Oh no. Get stuck. Oh. Yay! Come here. Come Why? Come here. Yay! Oh, Try to look it up. Ah! Was it frozen? Put that one. you sure? Okay. Come here. Come here. Hey. Yeah. 6. Let's go. Going, yes! Oh my goodness, it's going. Not swimming. Oh my goodness. Okay. Oh, get it. Yay! Good job, Elle. Jackson. Ayaw niya maglakad. It's okay, just walk, Jax. Just walk. So, ito yung mga drinks nila. Parang feel kong uminom ng cold brew coffee nila. Elle! Kasama ko si Jackster, nakipag-holding hands kay Mami. Ba! Ba! Where's Mia? Ba! Dito na kami sa Bra. Meron sila yung yung lalagyan. Alright, we just got back from Raw. Just finished getting my shoes and my pants, which were hardly decided, even my belt. Where are we going next, Mom? I don't know. Going home now. Wow. Alright. Pumunta pala kami sa Ross kasi bumili kami ng mga pants ni Wendell. Tapos nagtingin-tingin na rin ako. Tinignan ko yung ano nila, kitchen section nila. Nakita ko to. Itong tawag nito, parang fridge. Pang ano, yung para sa ref, di ba hinahanap ko to, naghanap ko ng mas mura. Kasi yung nakikita ko, tag $10 to $15. Ito, tag $5.99 lang. Kaya, bumili ako ng tatlo. Bumili na ako ng tatlo. Then,
lang nakahanap ng pang kikay-kikay sa buhok. Kikay-kikay. And then, ano to? What is this? Oh, it's where your farm. Okay, Jackson, you wanna show what you got at Ross? Yeah, it's made Play-Doh. Minion Play-Doh. And then, si Wendell kumuha ng sapatos na Under Armour. Is this Under Armour, Wendell? Yeah, Under Armour. For school. Tas, buti na lang din, meron silang ganito doon. Ano? Mascara kasi yung sa akin nag-dry na. $3.99 lang. Itong Maybelline Colossal Mascara. Then, bumili din si Wendell ng 2 belt. 3 pants. For Wendell. Tapos ito, ang cute kasi ipit sa buhok. Tag ano lang, $3.49. Oh, yeah, wow, nice. Ito, nakita ko dun sa sa baby section nila. Cube organizer, pang bata, So, iniisip ko, pwede lagay ni Elle dito yung mga stuffed toy niya. Tapos sa Costco naman, pumunta lang kasi kami doon kasi bibilin sana si JR na host para sa work niya. Kaso wala na. Na out of stock siguro sila. Kaya hindi kami nakabili. Bumili na lang kami ng mga drinks. Kaya bumili kami ng chocolate milk para sa amin kasi uminom din ako nito pang snack. Ang bigat. 2. Tapos, coconut water. Kasi nag-sale sila 18 pieces for $14. Okay na rin. Kasi, regular price dito about $20. Ito naman, ang drink ni JR, Arizona. Bumili na lang siya doon kasi lagi na siyang bumibili nito sa store for 99 cents every time. So, bumili na lang siya doon kasi ito, for 12 pieces, it's $9 or $8. Hindi mawala ang kanin. Nakita ko na sa inyo yung mga nandun kasi sa kusina. So, bumili rin kami ng 4 na itlog, 4 na 18 pack ng itlog. Tapos, ang chicken, a fish. Tinatawag ko siyang chicken sticks kasi yun yung tawag ni Jackson dito, kaya nasanay na ako. Pero fish stick lang talaga yan. Masarap siya. Alam niyo yung lasa niya, parang okoy ba yun? Alam niyo yung okoy? Ganun yung lasa niya. And, panda. Panda, snack ng mga bata. Siyempre, talong, pang torta. Tinapay, pang kape. More tinapay, pang kape. At hindi mawawala ang Kinder Joy. Hanggang sa may Kinder Joy na binibenta ang Costco, bibili ang mga bata. Okay na rin kasi pang reward kasi namin to sa kanila. Pag nagiging good kids sila, or extra good kids sila, that day, binibigyan namin ng ganyan. Ito naman, better than boilon. Paano ba ito basahin? Boilon? Better than boilon? Boilon. Tapos ito rin, Palmolive na pang hugas ng mga dishes. Kasi nag-sale, $5.99 na lang. And I think, yun na yun, no? That's all, yeah, Wendo. That's all we got, yeah? And yun na yung binili na. So, ngayon, kailangan kong maglinis, i-arrange ko yung kasi excited akong gamitin yung mga organizer na nabili ko sa Ross. Kaya, i-organize na naman natin yung fridge.
isa-separate ko siya sa mga maybe 3 parts kasi para ilagay ko yung iba sa freezer, yung iba naman sa ref lang para pwede na siyang maprito kahit kailan, kahit bukas. Tapos yung iba, para hindi maagad masira, ilagay ko yung iba sa freezer. Yan. So, na-clear ko dito sa taas. Ilalagay ko na lang tong isang box ng chocolate milk dyan sa taas. Dyan banda. Since for sure naman, mabilis tong maubos. Tsaka alam ko naman na wala kaming magiging leftover for the next at least 2 days. So, ito na muna tong mga to. Yan na siya so far. Okay ba yung niya? Okay ba siya? Organize na siya konti. Para hindi matumba-tumba kasi yung mga drinks. Tapos para pag may gusto lang yung mga bata, pag kukuha sila, madali lang nilang makuha sa balat. Ayan. So, update. Lagay ko yung isang box ng chocolate milk, yung tira niyan. Nilagay ko na dito. Tapos nagdagdag na rin ako ng mga coconut water para mas maraming malamig. Tapos, kasi 4 lang yung nalagay ko dito eh. Hindi siya masyadong fronted, nababother ako. Okay na yan for now. Move on na tayo. Kailangan ko pang maglinis. Ngayon, nandito ako sa room ng mga bata. Nag-a-arrange lang ako ng mga damit nila. Kasi itong mga to, ang gagaling nilang magtanggal ng mga damit nila sa drawer. Tapos, nilalagay lang nila sa isang box. May box kasi dito sa loob ng nila. Ito, extra kasi to. Kaya, pag namimili sila, nilalagay nila dito yung ayaw nila. Yun yung palagi nilang ginagawa. Yan, yung mga drawer na yan. Diyan nila kinukuha yung damit nila. Tapos yung ayaw nilang nakukuha, nilalagay nila sa box na to. Hanggang sa punong-puno na. Kaya yan, i-fold ko. Tapos ito pala yung excuse me, yan pala yung bili namin kanina sa Rose. Malaki pala siya, oh. Laki pala niya, akala ko maliit. Kaya maganda kasi maraming malalagay na mas marami ako mai-store. What are you doing there? I'm trying to go again. Kailangan ko na mag-arrange dito sa room nila. Pati itong mga diapers, kailangan na rin i-arrange. Say hi, guys! Hi! No, you this. Ayan, so, napag-away ko na yung mga damit. Hindi pa masyadong arrange yan. Bukas na lang siguro. Maganda siya kasi meron na namang space dyan. Para pag may gustong ilagay si Elle. Sabi niya, lalagay niya daw yung mga notebooks niya dyan or mga crayons. But we'll see kung anong pwedeng malagay dyan pang arrange. Space, no? Hi, Mi! Ano naman itong mga to? Okay, so nandito na lang yung vlog for today. Bye! Bye! Bye!